Tao po, pabili po ng electric fan. Anong klase ng electric fan? Yung steady lang, yung hindi lilingon sa iba. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka na. Tao po, pabili po ng glue. Anong klase ng glue? Yung sobrang madikit, yung hindi bibitaw at hindi mangiiwan. I'll never go far away from you. Even the sky will. Tao po, pabili po ng pain reliever. Ilang pain reliever? Isa lang po, ako lang naman ang nasaktan sa aming dalawa. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya harapin ang bukas. Pre, pabili po ng bubble gum. Anong klase ng bubble gum? Yung hindi sa una lang ang sweet, kahit matagal na, walang nagbabago. Kay bilis naman maglako ng pag-ibig mo, sinta. Tao po. Ang aga pa, Van. Huhugot ka na agad? Ano ba yon? May asin ba kayo? Bakit? Anong gagawin mo sa asin? Yung pwede kong lagyan ng P at N para mapansin niya ko. Ba't di mo pabigyan ang pag-ibig ko? Tapat naman ang puso ko sa'yo. Bigyan sana ako kahit. Aray! Sumakit yung ulo ko! Pabili po ng Biogesic. Ilan po gusto nyo? Kahit ilan po. Hanggang sa kaya na niya akong ingatan. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pag nalaman kong wala nang. Ay, may project pa pala ako. Pabili po ng marker. Yung permanent? Opo, yung hindi ako iiwan. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you. At saka eraser. Ilang eraser ang gusto mo? Kahit ilan. Hanggang sa mabura na lahat ng feelings ko para sa kanya. Nanghihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang. Nasaktan lamang. Hala, munti ko na makalimutan. Kakaantok pala ang paggagawa ng project. Pabili po ng kape. Anong klase ng kape? Yung decaf. Yung decaf ang papalit sa iba. Bakit? Ayaw mo ba ng 3-in-1? Hindi na po. Kailangan ko po yung stick to one. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan. Ay, sira na pala yung ilaw namin. Pabili po ng ilaw. At ano namang klaseng ilaw? Yung maliwanag. Yung makita niya yung halaga ko. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba? Siguro kailangan mo ng mapa at alarm clock Bakit? Ano naman gagawin ko sa mapa? para alam mo kung saan ka naglulugar. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga. At ano naman gagawin ko sa alarm clock? Yung malakas ang tunog, yung kaya kang gisingin sa katotohanan. Walang saysay ang sinasabi, kaya hindi mo mawari kung imig pa ba mananahimik. Ate, pabili po ng... Wala! Sarado na kami! Pati naman ikaw, susukuan ako. Kay bilis naman maglako ng Tao po. Hay nako, heto na naman tayo. Ano ba naman kailangan mo, Van? Pabili po ng... Unang kita pa lang sa'yo'y
na bihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis ay naakit ako. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit? Ba't ka nandito? Hi, bibili. Hi! Tadhana nga talaga. Mahimik ka nga. May black label ba kayo? Bakit? Anong gagawin mo sa black label? Black label? Para sa mga feeling my labels. Nagtanong ka pa, wala namang epekto. Labas-pasok sa tenga mo, kahit anong sabihin. Ate, may luya ba kayo? At ano na naman gagawin mo sa luya? Luya? Para sa mga trinato lang ng kuya. Dahil manhid ka, walang makiramdam. Oh babe, manhid ka, puro dead magkana lang. Ay, grabe siya. Ate, anong prutas ang meron ka? Meron akong pakwan para sa mga taong iniwan. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya. Harapin ang bukas ng nag-iisa. Ate, may ulam ba kayo? Meron akong bihon para sa mga sinayang na panahon. Ba't di mo pagbigyan ang pag-ibig ko? Tapat naman ang puso ko sa'yo. Bigyan sana ako kahit... How about calamares? Meron din akong kalamares para sa mga taong walang kapares. Paano na kaya? Gising na sadya, di kayang magtapat ng puso ko. Ate, pabili na lang ng lechon. Para kanino naman tong lechon? Lechon para sa mga taong ginawa lang option. Hindi ka ba napapagod? O di kaya'y nagsasawa? At isang soft drinks tayo, 7-Up. Para kanino naman tong 7-Up? 7-Up. Para sa mga taong hindi kumikipag. Kay bilis naman maglako ng pag-ibig mo, sinta. Ate, pabili na ng sardinas. Anong sardinas? Yung nasa dilata. Huhugot ka din ba? Hugot niyo yung hugot. Bisan mo. Huwag alay sa bahay namin. Susunog na. Yo, what's up mga chamars? This is Van Araneta aka Sir Van and welcome to my channel. Shoutout muna tayo kay Giancarlo Merino, James Villafuerte, May Martinez, Tristan Whitey, Arthur Aguado, Chance Play, Rowena de la Austria, Marlon Villamor, Justin Jan Libuon, Team Caliao Vlogs, Joros Harden, Tempo King Cedric, Sean Pangunag, Micah Damasco, OO Zane Vlogs, Mark Harry Domingo, Scooby PH, Kobe Abalos, Noel Precioso, Prohack OP, Daniel Martirez, Stephen Lou Dilio, Brian Domingo, Raymel Diza, Chanel TV, Mr. Innocent, Rivera Edita, Jovin Trapago, Team Caliao Vlogs, Phil Abelia, Rio Flores Vlogs, Mary Jane Tungkali, Raynil Guevara, June Suroy-Suroy, Pamia Alamada, Hazel Cotanda, RB Nicole Banyen, Danger Girl, Shane Candol, Lorna Betito, Cheska Escobanas, Maynol Antonis, King Toralba, Jasper Cabalo, Xiao Shen Rivera. At ito pa, shout out kay Rema Cabudok and most especially her sisters, Regina, Jessica, and Sarah Cabudok. Maraming salamat po sa panonood at sa mga viewers natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, just click the subscribe button at saka yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong videos ko every week. God bless. Anytime you're ready, action. Tao po. Kabang. Na. Nya, ang puso. Kailangan ko po yung stick to one. Action. To one. What? Tao po.
Pabili ko na. Go. Ano dyan ako? One, action. Sana ni Sarah, take one, action. Action. Oh, bilisan niyo. Action.